Okay guys, welcome back to today's vlog. Papakita ko sa inyo kung paano mawala yung oil change sa panel gauge ng Suzuki GIXXER natin. Maraming nagtataka at nagtatanong kasi na kahit kaka change oil lang daw nila, bakit may oil change pa rin sa panel gauge. Yan, bago ang lahat. Yan yung GIXXER natin, madumi. Nag-uulan, isang linggo nang hindi nalilinis. Yan, Ibo ang ating ginagamit na helmet. Guys, eto, pakita ko sa inyo. Yan siya, may oil change pa rin siyang nakalagay sa gilid, sa may lower side ng gear natin, neutral. Kailangan lang natin gawin dyan guys, turn off natin yung ignition switch natin, then hold natin ng matagal yung cell. Okay, then after on natin ulit. Yan. Okay, ulitin natin siya. Hirap guys. Yan. Ito natin. Hold natin. Then on. Nakita nyo, magbiblink siya ng 3 beses, tapos mawawala. Para ma-make sure natin na wala na siya, turn off natin, then on natin. Yan, wala na siya guys. Ngayon every 1,000 kilometers kasi lumalabas siya, no? Ganun lang gagawin nyo guys pag lumabas siya. Yan, that's it. Sana nakatulong ako sa mga tanong nyo. Comment down below kayo kung may mga katanungan pa kayo about sa GIXXER natin. Newbie lang din tong sa akin. Magse-search lang din ako ng mga tip para makatulong. Yan guys, maraming salamat. God bless, ride safe. Kung ma-view nyo man yung video na to, pa-support ng channel namin. God bless. Subscribe na lang kayo and then click nyo yung notification bell para sa mga updated videos na i-upload namin. Okay guys, thank you. Shoutout kay Ibo at sa Team Graffiti. Thank you.